Ewan ko guys kung pwede pa ito. Hindi ba maparong? Iwanan ko na lang. Hindi ko na dadalhin. Hindi ko na dadalhin. Kasi baka wala akong signal. Iwan ko na lang to. Baka ako matres. Hindi ko na dalhin to guys. Iwan ko na lang sa kwarto ko yung ano ko. Mega shout out Makmak. Thank you sa thumbs up. Mega shout out. Anika Daya. Mega shout out. Good morning. Hosty si Raman here. Okay. Here lang. Tambay. Iwanan ko lang to. Hello. Mega shout out sis Bin. Yintong. Hello host. Hi. Mamayang gabi kita i-play ng 15. 15 ang plini mo sa akin. Punta ko sa market bili ng gulay. Iwanan ko na lang to ditong silpi ko. Hindi ko nadalhin kasi malikot. Pwede ko pa to baka Naghilig nan akon apple. Ayoy. Mega shout out sa inyong lahat. Saan ka na naman pupunta host? Punta ko sa market, bibili ako ng gulay. Oo, magbabike la ako papunta doon. Morning, Uncle. Miss Nice. Hello, mega shout out. Magbabike lang ako papuntang market. Kasi, pwede ba, bumili kasi ako ng $10 na para data. Pero walang load yung cellphone ko. Okay lang ba yun? Baka kasi maputol to eh. Mega shout out sa 3 billion viewers ko dyan. Maraming salamat sa tamisak mga lalabs. Andoon na si Anika Tweet. Oh, nakita ko na. Lalabs, thank you. Waray-waray Sanel. Waray-waray, tamisak dan. Punta akong market. Magbabike lang ako. Tamsak na ulit host. Salamat. Mamayang gabi ang dalawa i-play ko, si Lalabs Nice at saka si Lalab Sis Binwen. Ang dami kong babayaran. Niyan pa ako Haklimente. Sige. Una ako dito kay bangin ano lang yata sila ngayon half day. Yung mga muni, i-play mo din. Oo. Hello, Dodong Mel TV. Thank you for coming. Maraming salamat, Brother Mel. Thank you sa thumbs up, Brother Mel. Ugali na talaga ng phone ko. Tingnan mo, umpisa ko nga lang hindi ko naman to Hindi ko naman to ginamit ng saglit lang naman to ginamit ko doon kay waray-waray. Mabilis talaga siya uminit. Kailangan talaga palitan na to. BG Dodong Mil, thank you sa 5 viewers dyan.
Salamat, nice, nice. Maraming salamat sa lahat ng mga bisdak. Thank you so much sa lahat na nagsuporta dyan. Iwan ko na lang dito sa bahay yung cellphone ko guys. Saglit lang naman ako guys. Salamat sa tamsak. Iwanan ko na lang dito. Dito ko na lang ilalagay. Kasi yung tripod ko kasi naiwan ko doon sa pinagbilhan ko eh. Kukunin ko. Dito ko na lang ilagay. Dito ko na lang ilagay guys. Iwanan ko na lang kayo dyan. Hing! Ikaw muna mag-ano Hing ha? Iwan na lang kayo ng tamsak guys ha? Kayo nang bahala dyan. Balik naman ako agad. Maraming salamat sa mga pabidyo. Good morning! Dito, magsalita ka muna, Hing-Hang. Ikaw muna mag-ano, Pruski, ha?
Hello guys, nakarating na ako, nakuha ko na. Ito na oh. Hello, hello, hello. Maraming salamat. Shout out sa lahat. Hello, live vlog. Hello, mega shout out sa'yo. Thank you sa pabiji. Busy work, parihas ta. Busy work. Anashka. Kararating ko lang. Ishikil Asher TV, Tamsag host. Maraming salamat. Maganda pag may tripod kasi hindi malikot. Nakuha ko na yung ano ko. Kahapon di ko nakuha kahapon kasi beautiful. Beautiful si Hing Hing. Aw, gwapo pala, gwapo. Hindi pala beautiful. Gustong gusto ko yung pakpak mo na ginaganyan mo. Stretching. Yes, beautiful. Good boy. Like, look like an agila. Style. Wow. Thank you, Hing. Again. Ayun pala, tatay pala. Kailangan ba bang mag-stretching bago tumae? Heng?
Luluto ako ng adobo, guys. Pinakuluan ko siya. Tapos yung sabaw, hindi lagyan ng papaya. Pinakuluan ko siya. Bago ko siya pinakuluan, dininis ko siya ng linamas ko ng asin. Tapos pinakuluan ko luya, manhin.
luya.
May tao.等一下，Gosh，来了，Gosh 来了，等一下。I go in. Just now I run. I go there. Okay. Later you play, we play normally. Okay. I go access the shop. Mm. Uncle, how much? 41. Mm. You got $1? $1. You don't have no money. Hey, kamu kali $1. Uncle, here. Oh.
Gusto ko may sabaw. Gusto ko may sabaw. Adobo na may sabaw. Masarap.
Guys, masarap, mabango. Marami kasing sahog. Magluto na kayo guys sa ulam nyo guys. Luto na yung ulam namin para sa lunch, adobong manok. Loya, my favorite loya. Bawang, my favorite bawang. Bawang. Kain tayo guys. Sarap. Uncle. Kita siya ni Rocky nag-vlog. Wala yan, tinawagan siya. Shout out sa'yo. I do Rocky. Hindi kasi magsalita, no? Magaling sumagot. Tayo. Masarap yan kumain.
Ay, kasi mainit. Wala pa ano ang luto. Hindi ko yung ano nila. Bakit? Hindi aday. Ha? Dami ah. Uran na liwat! Umambon na! Agaw! Ito yung kinuha ko doon. Mabango. Super bango, guys. Hinog na siya, guys. Oh? Hinog na. Mabango siya, guys. Mabango. Ayun, dagta. Bango. Bango. Yung amoy niya, lumabas na yung amoy. Shout out sa iyo. Hello, Joel. Hi, mika shout out, Joel. Mika shout out. Maupay na udto. Thank you sa thumbs up. Ilagay ko muna ito doon para mag-shoutout si Hing Hing. Tingnan ko, i-check ko muna kung ilan ano na yung ano. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo. Ganito. I-check ko kung ilan ang ilang percent pa. Mega shout out. Hello Joel. Thank you for coming to my live stream. Secret wala kaila na ako si host. Oh, iisa lang ang ano ko dyan. Kung hindi si Brother Mel TV. Ninja ni Brother Mel TV o kay Anderson. Oh,
naalala ko si Joel ha, sabit is kay Ate Telma. Kay Ate Telma pala yan. Kay Ate Telma. Correct. Kilalanin mo, host. Si Ate Telma. Si Joel. Good job.
Mega shout out sa inyong lahat mga lalab. Thank you sa support na. Mega shout out. Upay na udto. Tambay muna ha. Hinihintay siya. Tama. Angelica, mega shout out sisi. Hi, mega shout out. Gail and Kylar Vlog. Hello, welcome to my live stream. Thank you, Sisi. Thank you po sa thumbs up. Maraming salamat po sa pagbisita. At sa suporta, maraming salamat po. Hello, Sis Bing Winnie Tom. Salamat, Sisi. Salamat sa pag-BG, mga lalabs. Thank you sa inyong lahat. God bless you. Perting inita.
na adobo. Adobo. Adobong. Agoy.
Siskat, paniud to!
Sana. May katumaan. Ako rin, hindi na ako mag-aano, hindi na ako mag-hire ng magpipintura. Wala magpipintura. Kasi pagkuwata. Ano man nakaluto ito bukas? Hello guys. Tapos na ako kumain guys. Tapos na rin ba kayo kumain mga lalag? Human na ako karon.
Hello, hello, mega shout out. Mega shout out na agad ni Faith. Anong ulam mo, lalabs? Bijira, mega shout out Isigil Asher TV. Mega shout out Osmar, O6, Osmar. Osmar, kumain ka na? Nag-exercise si Alagad ni Faith. Osmar, hindi pa bukas yung ano doon? Value dollar sa Clemente. Hello, hello, mega shout out Alagad ni Faith. BG lang host. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa pa-BG, mga lalabs. Maraming salamat sa suporta, mga lalabs. Sana magbukas na sa April.
Universal clip lines. Hey, Ramin. Maraming salamat. Lalabs Ezekiel, Asher TV. Salamat po sa pag-BG. Sarap kumain ng ice cream pagkatapos kumain. Hello, lalabs. Dark chocolate. Ayaw ko ng dark chocolate. Hindi matamis. Guys, lalagyan ng tikoy. Anash Karaman. Maraming salamat sa suporta niyo mga lalabs. Brother Dudong Mil TV, thank you sa pagtambay. Tikoy ba yun ang nilagay dito? Anong nakalagay dito? Nakalimutan ko. Yung nakalagay dito, yung matamis. Mooncake palaga. Mooncake pala yun. Nilagay dito yung mooncake. Napakamahal lang nito yung lalagyan, no? Parang aparador. Style mo. Lalagyan ng mooncake. Oink. Tapos bubuksan siya dyan. Tadaan! Lagyan ng mooncake. Tapos yan. Oh. Tudum. Regalo sa akin ni baby ko. Ito mga regalo niya. Dito tinatapon na to, basura to nila. Kinuha ko. Napakinabangan. Toink! Napakinabangan ang basura. Ang basura dito sa Singapore, napapakinabangan. Diba? Hair lang. Basurero. Basurera kasi ako, basurera. Kaming dalawa ni Waray-Waray. Mga kalangguni. Nangangalangguni kami lagi. Ito binaso. Ito rin
Ang guys, binasura ko lang to. Sa basurahan ko to nakuha guys. Ang tagal-tagal ko to guys, hindi ko to nabuksan guys. Hindi ko kasi alam. Ganito lang pala to, uday. Itutulak lang pala pagilid nito, ganyan. Ganyan. Tapos, mabubuksan na siya. Ganyan. Lagayan ng watch. Diba? Basura lang to guys, binasura lang to. Ito regalo, ito mga regalo, ito ng matanda sa akin. Ito regalo ni ama, ito kay ama, ito kay ito regalo to sa akin, souvenir ko to noong 2003. Yung pinsan ng tita ko na galing Amerika. Kaya itong binigay sa akin, regalo sa akin to. Kahit hindi na umaandar guys, tinatago ko lang siya. Anak yung siya ni ate. Lilis ang apelido nun. Yun siya. Hala, nasana kaya yung relo niya. Ilang pang kulang. Kailangan ko pa bumili ng 3 relo. Isa. Kasi 3 pa yung bakante dito. Bila ko para sa mama ko, para sa papa ko. Mga binasura ko to, mga binasura. Ito guys, binasura ko rin to guys. Ito. Kasi napakinabangan ko yung mga pinambasura ko, diba? Diba? Mabibili mo to ng $7. Hindi kaya $4. Binasura ko lang to guys. Diba? Maganda siya. Maganda pa siya, diba? Lahat ng gamit ko dito, mga binasura ko lang yan. See? Open mo siya dito. Maganda siya, maganda. Okay? Hindi halata. Diba? Pakinabangan ang basura. Ito pa, basura dito. Pinambasura ko rin to guys. Ito, binasura ko rin to. Sa basurahan ko to kinuha. Yung basura kasi nila dito nakaiba ang yung mga dry at saka yung mga napakinabangan ang mga basura. Kumbaga mga kinalakal ko yan doon sa basurahan. Ganun ako ganun kami kasi pag mambabasura lang kami dito sa Singapore. Naman, marami akong mga binasura dito guys na napapakinabangan ko. Ito pa diba? tinapon na to. Di ba? Binabangan. Ang ganda pa, di ba? Ang ganda ng kahoy. Sa basurahan ko rin. Sa recycle to kinuha. Ang nakalagay dito is ginseng yata yun eh. Ginseng nakalagay dito. Maganda siya. Na-attractive ako sa ng kahoy. Kaya ang kulay niya maganda. Tapos yung, di ba, pinabangan siya.
Bubuksan mo lang dito. Di, lalagyan na ng mga ganyan, di ba? Oh, yan. Pakinabangan yung mga basurahan ko. Pinambasura ko lang to, napakinabangan guys. Yan. Yan ang mga pinambasura ko. Napakinabangan. Ginawa ko siyang lagayan ng mga tali. Lagayan ng mga ipit. Ito. Yan. Bigay sa akin. Regalo ito sa akin ng alaga ko nung birthday ko last year. Ito. 6 na piraso itong binigay niya sa akin. 6. Tapos ito. Yan. Yan. Lagayan ng napakinabangan ang basura ko. Napakinabangan ang mga kinalakal ko. Yan. Madilim pala eh. Yan ang mga pinambasura ko guys. Napakinabangan. Maganda diba? Hello, sis Winnie. Pinapakita ko sa inyo yung mga nakuha ko sa basurahan. Pero malinis naman yung kasi recycle yun. Mga nakabukod yung mga dry na mga recycle. Kaya yan. Hindi yan madumi. Nakuha ko. Meron pa akong isang na-recycle. Ito. Sa recycle ko ito kinuha guys. Kasi sayang ganun ako maganda siya eh. Mapapakinabangan, di ba? Tapos cute pa siya sa loob guys. Nangangalakal kami sa mga cute kasi yung loob, tingnan mo. Oo, sige, di ba? Oo. Di ba? Yan. Yan yung loob niya. May mga lidong-lidong dito, lidong-lidong. Lagayan pala to siya ng kape. Naubos yun kasi nilagayan siya ng kape dito. Mga kape yan. Tapos sayang siya dahil itapon. Maganda pang pagkagawa dito. Matibay siya, matibay. Hindi pwede siya lagyan ng Maria. Tapos, pag may bariya ka, lagayan siya ng nilalagay. Hello, mega shoutout sis Binwini. Sis, mag-i-LS ka. Hi, Gil. Nandito si Tweet. Yung mga nangangalakal ako dito sa Singapore. Ito yung mga nakuha ko sa Kalakal. Mga nakuha ko sa basurahan. Napapakinabangan ko.
Hello, Makmak. Thank you sa 10 viewers na nandyan. 10 billion viewers na nandyan. Thank you guys. Guys, isa na lang. Pinakita ko sa inyo yung mga kinalakal ko, guys. Yan, napakinabangan ko. Ito, di ba? Maganda. Ako ay may lumbolok, may pansalangit. Gamot, gamot, gamot. Alkansyahan. Utang. Bayaran ko utang ko. Luma, ito lumang $1. Tapos ito bago itong $1. So magano ako ng mag-keep ako ng nag-keep ako ng tigwa $1 na gold souvenir ko to. Ito 50 cents. Ito 5 piso. Mag-partner sila. Ito mag-partner. Partner sila. Ito. Partner. Tapos ito.
May nagkamaling magbigay ng ano, ibang pera. May nagsukli ng ibang pera. Anong pera to? Ibang pera, ibang coin. Ito. Anong pera to? Regina. Bakit Regina nakalagay dito? G, D, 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 D. Regina. Bakit Regina? Elizabeth. Oh. Lumang pera. Ilagay lang natin dito. Kasi ito, magpartner. Lumang. Bakit ano ito? Piso to? Hindi naman to piso eh. Ibang pera yan. Ito, 50 cents. 50 cents. Yun lang. Mag-collection tayo ng barya. Mag-collection tayo ng mga itong Malaysia coin. Magkano to? 20 cents. Dito lang yan, 20 cents. Mag-iipon na naman ako ng barya dito. Wala ng barya. Naubos ng barya. Yan, collection ko to guys. Itong collection ko. Napakinabangan ko yung napulot ko sa basurahan. Napakinabangan ko. See? Napakinabangan ko yung napulot ko sa basurahan. Ginawa kong collection ng coin. Lalagyan. Ganyan ako sa lalagyan lang pala to ng kape. Kape. Ganado. Mani kam. Mag-ipon na naman ako. Wala nang barya dito. Ubos na. Hello. Kailangan tayong mga OFW save money para sa atong sarili. Diba? Parang mayroon pa yata ako dito. Ito, matagal ko na tong lalagyan ng coin. Nagsimula ako dito sa Singapore mag-work. Ano ko to, gustong gusto ko to kasi pinapatunog ko siya pag yoga. Pantungtong ko lang to. Ting. Pag New Year up, itong ginagawa, inuuyog-uyog ko to. Pero baka may pandagdag pa ako dito. Baka may $1 dito. Kasi, andito pa yung sapatos ni Cinderella, guys. Sapatos ni Cinderella nandito, nakatago. Tiri. Meron ako dito. Yan, tadan.
Oh, Malaysian coin. Ito Malaysian coin. Save money. Ang dami ko naman dito ano. Malaysia. Malaysia. To my partner ka nandyan. 20 cents. Malaysian 50 cents. Malaysian. Singapore. Singapore. Lumang 50 cents ng Singapore. 50 cents. Ang lapad naman nito. Malaysian 50 cents. Diyan ka na. May partner na yan. Partner. Thank you, Papa Jesus. Nakumpleto na siya, Papa Jesus. Lahat nalagyan na. Koleksyon ko yan. Koleksyon. Barea. Coin collection. Dito lang, boss. Thank you.
lasing. Lasing itong ano ko. Lasing. Kailangan ko nang bumili ng ano. Sana kaya pa yan hanggang na mga binasora ko. Napakinabangan ko ang pinambasora ko. Napakinabangan ko ang pinambasora ko. Napakinabangan ko. Tik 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 tik. When Jesus left, hi, mega shoutout ha sa Lopondo. Kay Ate Telma uli ito. Maraming salamat sa pandagdag sa tamsak, Ate Telma. Yes, may 20 na ako natamsak. Maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat sa inyo mga lalang. Yes. Ate Telma. Sisi. Sis Binwini, ikaw na ang sunod. Sis Binwini, ikaw na ang sunod. Ipapasok ko si tweet sa'yo. Mega shoutout. Thank you mga lalabs.
Opo, Ate Telma. Si Lala Binwini na ang kasunod. Alas 2, mag-stop na ako ng 2. Sino ang kasunod ko? Lalab. Leon. Sino ang kasunod ko? Ikaw o si Sis Benwin? Oh, malapit na ako matapos, Sisi. Mag-start ka na. Ikaw ang sunod. Okay. Mag-start na. Baba na ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much, mga lalab. Thank you. Big shoutout, Jeremy Carino. Thank you. Hazel Opando. Thank you po. Sis Benwini, Makmak. Gail and Kyler Vlog. Thank you so much. Alagad ni Asher here. Isical TV, thank you. Brother Dodong Mil, thank you. Alagad ni Faye, thank you. Isical Asher TV, maraming salamat. Thank you, Usmar. Wari Catherine, thank you. Nice vlog, thank you. Dodong Mil TV, thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat, guys. Thanks to support. Thank you. Punta na po tayo kay Lala Benwini. Punta na tayo kay Sister Ben. Mga lalabs, punta na tayo kay Sister Benwini. Bye-bye. Oh, sandali. Lagyan ko muna ng jacket pala si... Lagyan ko muna ng jacket. Osmar. Okay, meron na. Nilagyan ko na ng jacket si Nels Labla.
has never been a better time for you to start selling on Amazon. Hi, my name is Benjamin, and you've probably seen my ads around in the last few years. And while my heart goes out to many people who have lost their jobs and their income, I feel a great sense of relief for many of my students who started building their Amazon business